Umalis pala kami ng vegan 3 p.m. Ngayon, dadaan lang tayo ng San Quintin, Abra para maka-feel natin yung Abra. Snake. Philippine loop. Oh, Philippine loop. Sige, turuan mo sila. Ipakita mo sa kanila. Eat people. Itong patingkas kasi ito, akala nyo lang to. Sarap sa kalin! At natin, ano na alam mo dun sa kanina na memory, mag-stick sa'yo? Yung deer at saka yung giraffe. Ako din nung memory na stick ko dun sa baluarte. Yung deer. I have seen you here before. Not a coincidence, I'm sure. I hope you're looking at me now. From the corner of your eye. Someday I will see more than just your beauty. Someday I will be starring in your movie. Yung pinaka magandang daan dito, papuntang vegan, ay dito sa Santa hanggang dun sa Sibigan. Sobrang ganda kasi coastal line. Tapos madadaan mo yung bridge. After ng bridge, vegan na yun. This way to Abra. Papasok tayo. 3:32, papunta na tayo ng Abra. Let's go to Abra. To Abra. 12 minutes lang to, papunta dun sa San Quintin, Abra. Doon na nakalagay, welcome to earthquake pala kagabi, mga 2 a.m. 5.2. Akala ko gumagalaw-galaw lang siya sa bed. Yung pala earthquake na yun. Medyo matagal-tagal siya. Tapos napakaramdaman lang namin kung magtagal siya sa lang. Feeling namin na hindi, nahihina na siya. Matulog ulit kami kasi pagod talaga kami. Someday you will be drinking your coffee with me. You run your fingers through your hair. Something inside begins to flare. Now you're doing it again. I close my eyes and count to 10. Someday I will see more than just your beauty. Someday I will be starring in your movie. Someday you will be drinking your coffee with me. Sa kanino Aurora na daan, ganito din, zigzag-zigzag. Pagbaliw na siya, meaning antok na siya. Hindi siya pwede patulog kasi malapit na si Tagadan. Tada! Welcome to Abra! Yay! Abra! Nice to meet you again! But if you could be the one I need more,
a coffee with me. 45. Nandito na kami sa Abra! So yan, yung tunnel. Si Gabriela silang monument. So pumasok kami dun sa tunnel tapos umikot lang. Ang ganda ng daan dito. As in, kapag pumunta kayo ng vegan, kailangan yung dumaan dito sa Tagadan Tunnel. Ay, sa dito lang siya, 12 minutes away dun sa daan ng Narvacan. So, sulit siya. And look at myself. Because Kali is Philippine. Kaya siya baliw na. Baliw na si Kalay. So, welcome to Abra! Yay! Oh, Open Park. Akit tayo dito. Hey! Dati pumunta ako dito sa Abra, sa Banggid. Doon na kami nag-breakfast. Tapos balik na sa vegan. Para ma-feel lang yung Abra. Dito ang earthquake, epicenter ng earthquake kahapon. Ay, kagabi. Sa Abra. Oh, ikaw. Sarap mag-bike. At saka, nagmumotor. Kasi ang ganda ng daan. Welcome to the municipality of San Quintin, Abra, Tagadan Tunnel. Thank you, Tatay, for making our dream come true. Si Gypsy nandun, oh. Umakyat talaga kami sa taas. After dito, let's go to La Union. Stop over ng konti dun sa may surfing para makita lang ni Kali. Tapos uwian na ng bahay. Balikan natin to iba. Since malapit na lang siya. Balikan. Malapit na lang siya. Babalikan natin sila. Isa-isahin natin yung Pangasinan, Zambales, Tarlac, Bataan. Balikan natin yan. Bye! Thank you! Thank you, Father! Thank you, Father! For making our dream come true! Thank you, Jesus! For making our dream come true! Lang picture lang. Queen of Abra. Nakailang province sa si Kali, hindi ko na alam. Mamaya na kaming magko-color-color pagpasok na. Pagpunta na ng La Union. So, ito yung map ng Abra. Nandito tayo ngayon. Yan. A field of Abra. Hihi, thank you, Lord. Ito yun pala, kilala ko to si Chubby Rider. Yung favorite ni Kali. Akala na totoo. Kali. Thank you. Hello, Kali kasi she's scared. Hello ko. Kali is looking for this. This one thingy. Wow, what is it? Man. And this freaking look. Oh, yay! I can, oh no, family. Family, share na lang. Ito kami ni tatay. It's okay. Please, Gagamitin daw to niya for decoration kasi yung napansin niya na maraming ganito daw sa daan. Kahapon niya pang hinahanap to. Iwan chicha. Okay, chicha! Chicha! Na-miss ko na yung chicha. Kuha ka ng chicha. It's up to you. Sling, your favorite. Clover. Oo. Isa pa. V-cut. Isang V-cut. and also something like this. Yun yung splurge niya sa pauwi na lang. Ay, naka. Thank you, Lord. Abra tayo! Sabi ni Kali, let's have a rest first. Talaga naman alam niya na. One for you. Merienda time! One for Tata. Kalikasan is break time. Chicha. And have more. Yum! Yum. Yummy, yum. Yum! It's yummy, not tried this before. It's really yummy, I'll ubus that. Na? The cheese ring.
What happened to your eyes? Okay, it's bye now. Ang purpose nito ni Kali, nagawa daw siya dito ng designs. Paano mo nalaman na ito yun? Anong design ang gagawin mo dyan? Just something like this. Sige, let's go. Let's go now. Let's go na. May gagawin pa siya. Anong plano mo? Ilalagay mo dito? O sa may design yan? Yeah. Good idea. Do you remember where we used to be? Remember the places we used to see? You don't realize what they mean to me. We don't have to depend on destiny. We already know just Ngayon, nagko-color si what Kali we ng feel. Akayaw. Just take my Yellow hand, Cross, I'll be all you Norte, need. Orange. Hold on to the hopes and Good job. dreams we shared. Kailangan ano ka na ngayon? 1, 2, 3, 4, 5, And promise you 6, 7, 8, won't let 9. them fade away. Ano ka? Nandito kami sa Agoo, La Union. Magpapagas kami 4 lang na bawas from Pagudpod papunta dito sa La Union. Para before tayo dumating dun sa Pampanga or saan ba mag-start ang toll, diretso-diretso na tayo hanggang sa bahay. So 4 hours travel time. Expected na arrival is 11:45. So baka abutin tayo ng alas 12 pagdating sa bahay. Dapat mag-stop over kami dito sa La Union. Kaso lang, gabi na. May ano kayo kuya? Credit card? Credit So, card? Kali is tulog na. And sabi ni Kali, I miss him. So, let's end our 7 days Luzon loop ngayon. So, thank you for watching. Thank you sa pagsama sa amin sa aming 7 days Luzon loop. Dami pa natin pwedeng i-explore sa Pilipinas. After 7 days, 9 provinces ang napuntahan ni Kali. Though I tried, I cannot forget. Can't seem to get it out of my head. The way that I felt that night we met. You stole my